ano mo kayo. Ito may chart na siya. Jumpstart sa sasakyan. Yung isa wala. Sana yung mas maliit, compare natin yung laki. Doble yung bigat. Times 2 naman yung watts. Sige, buksan natin. Di pala natin tinesting kanina. Charging. Test mo. Ay. Lapit na lang. Ayan, charging. BBC. Yun na yan. Ngayon wala tong work light. Unlike the sa isa. Check ulit natin sa charger. So, ito na lang kaya ilaw. Kaso malakas kuryente na dyan. Pala ilaw. So ito yung ano, starter. Ang lakas. May accessory. May mode spin ilaw niya. Steady. Suwaga ilaw. Blinking SOS. Bawal daw sobrang haba sa extension. Jumper cable. Yung voltmeter.